Kaya katanim ang pakiramdaman ng report ng Mayor John Lasatin ng Ciudad Angeles para kay mumunang dinala na yaldo ng kayang pamanungkulan. Ay report. Ipinahayag ni Angeles City Mayor Carmelo John Lazatin II ang mga pangunahing tagumpay at programa ng kanyang administrasyon sa unang 100 araw ng panunungkulan na nakatuon sa isang mas maayos, malinis, ligtas at maunlad na lungsod para sa lahat ng Angelenyo. Ginawa ito ni Mayor John Lazatin kasabay ng flag raising ceremony ngayong Lunes, October 20 sa labi ng City Hall sa pamamagitan ng isang simpleng programa. Ayon kay Lazatin, ang ulat ay hindi lamang tungkol sa kanya, kundi isang kolektibong tagumpay ng sangguniang panlungsod, mga opisyal, kawani ng pamahalaan at mga mamamayan ng Angeles. Ang ulat na ito ay hindi tungkol sa akin, kundi tungkol sa ating lahat, sa ating sangguniang panlungsod, sa public officials, mga empleyado ng city government. At hindi lamang yun, kundi rin sa mamamayan ng Angeles. Sa larangan ng ekonomiya, inilunsad ng lungsod ang mga hakbang para mapalago ang turismo at pamumuhunan ng pribadong sektor, kabilang ang mga heritage tours, culinary tourism, revitalization ng walking street. Sinimulan din ang ease of doing business measures, pagsusuri sa investment at revenue codes at pagsuporta sa mga lokal na magsasaka at naghahanap buhay. Para sa maunlad na Angeles, I'm instituting changes to improve the city's competitiveness for inclusive economic growth. Recognizing the role of tourism for inclusive growth, we have started a continuing program of launching and hosting more events to attract more local and international visitors. Sa kalusugan, binigyang diin ng mayor ang pagpapalakas ng Ospital ng Angeles o ONA bilang sentrong pangkalusugan. Kabilang dito ang mga inisyatiba tulad ng Mental Health Institute, Rheumatic Heart Disease Clinic at Corneal Transplant Hospital sa rehiyon. Para sa malusog na Angelenyos, we have taken bold steps towards transforming healthcare for our people and responding directly to the burden of diseases in our community. ONA has signed a performance commitment to become a mental health institute, providing free checkups and medicines so no patient is left untreated. Pinalawak din ang access sa libreng gamot at serbisyong medikal sa pamamagitan ng Puso Center, RHU at IACA program ng PhilHealth. Sa edukasyon, pinondohan ang pagkukumpuni ng mga paaralan, pagpapatayo ng mga bagong gusali, pagpapaigting ng TESDA courses sa City College of Angeles upang mabigyan ng oportunidad ang mga kabataan at out-of-school youth. Para sa mga talinong Angelenyo, we have identified key initiatives that will mitigate this deep, multidimensional educational crisis that is pervasive throughout the country. We have begun inventorying and repairing existing classrooms and school facilities throughout the city. We have mandated the City College of Angeles to start instituting more TESDA courses that will open opportunities for employment and livelihood to our out-of-school youth. Para sa kaligtasan at kapaligiran, ipinatupad ang road clearing operations, river cleanup drives at spaghetti wire clearing kasabay ng pagpapalakas ng flood control at waste management. Para sa ligtas na Angelenyo, our trust as mandated by the city's vision, we have been towards making our city the leading smart, green, and global city in Central Luzon. Clearing of 3 meters easement along the floodway road along Abacan River, covered 12 barangays to make way for drainage, bike path, and greeneries have been done. Unsightly spaghetti wires along key roads are being cleared in phases and shall also continue in key areas of the city. Target din ng lungsod na maging smart, green at global city sa Central Luzon. Sa kapayapaan at seguridad, pinarami ang police presence at CCTV installations. Pinabilis ang 911 response time at inilunsad ang Active Volunteers Group bilang katuwang ng kapulisan. Para naman sa mapayapang Angeles,
strengthening law enforcement, quick response to contingencies, and enhanced governance are the order of the day. Our response time to 911 emergency calls has consistently been clocked at 5 minutes or less. Sa pagtatapos, pinuri ni Lazatin ang kooperasyon ng lahat at hinimok ang patuloy na pagkakaisa para maisakatuparan ang vision ng Angeles bilang smart, green at global city ng Region 3. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.